what's up mga kuys, no? So naka-address sa sa tindahan and ayan, nagpasilong may kay perting ulana niya, padulong mi sa balay na Kuya Winston, magbuhat po mig vlog ito. So nakahapit lang mi diri kay nagpasilong. So tsambahan pod nga kani ding tindahan is ang tagiyaan is sikat po di ay nga vlogger, no? So kabalo ko nga kaila gid mo ani si Storbot, no? So paila-ila na ko sa inyo mga kuys, no? Yan. Hello! Diba? So, butal kayo ba eh? Karoon na gini na kamit, ano, karoon na po may kataod, diba nga? Wag kapit ha! Mga pisa may kayo, pating tugnawa. Kaupan po na ako si Kuya Winston, no? Right, so, sa mga, wala pa kaila din, no? Bisita ka dahil nilang yahang TikTok. Sikat siya sa TikTok o sa YouTube. So, si Kuya Storbot Winnie Madanggit. Alright. Facebook page, YouTube, Storbot Winnie Vlog. Salamat kayo mga bars ha! Magkapit ha, para lami kayo. So- Mawala niyo ang katog na. So, lingaw kayo ni siya, bay. Mga boys, lingaw kayo niya mga video. Na, grabe yun. Bisita lang ninyo. Grabe, dagang kayo ni siyang video. Right, so, kape sa mga kape sa o, kunya, update mo niya. Kung sa'yo mga ganap na to sa kinabuhi, karang adlaw. Right.